Hello mga ka-patient, another day, another phone repair. Ang ipinagawa ni client ay iPhone 14 Plus, repair sa motherboard at change LCD. Ang nangyari daw sa unit niya nalubog sa tubig, kaya pinatay muna niya ng ilang oras. Pagkalipas nun, binuksan at ginamit ulit, pero pagkatapos gamitin, bigla na lang daw namatay ang phone. Kaya reminder lang po, kapag nabasa ng tubig ang phone ninyo, dalhin agad sa malapit na technician para mapabuksan at ma-check kung may tubig pa sa loob. Dapat cleaning lang sana ang kailangan, pero mas mapapamahal pa kapag pinatagal. Tandaan, hindi natutuyo ang tubig sa loob ng phone hanggat hindi ito binubuksan o pinatuyuan gamit ang hot air. Kaya mas okay na ipacheck agad kaysa lumala pa ang sira. Para mas madali kayong makapunta, isearch lang sa Google Maps o Waze ang The Gadget Clinic. Lalabas agad yung exact location namin.